Good day mga idol! For today's vlog, mag-i-install ako ng mga basic needs natin sa MT15 na nabili ko sa Shopee. More than a week ko din tong hinintay kasi nanggaling pa ito ng China. Tara, samahan niyo ko sa pag-install mga idol. Unahin natin ang gauge protector na nabili ko kay Protektado Moto sa Shopee. Clear white muna ang ikakabit ko, i-reserve ko ang dark tint color. Ito yung instruction on how to install yung protective film. Kapag bumili kayo kay Protektado Moto sa Shopee, buy one take one ito. Ang clear may kasama ng dark tint, kaya naman itatabi ko muna ang dark tint. Clear muna ang gagamitin ko. Base kasi sa mga napanood ko mga idol sa YouTube, madali daw magasgas ang panel, kaya necessity talaga ang lagyan ng protector ito. Ano ko naman nabili ang tangpad at spool na may tripang pito. Kapag hindi natin nilagyan ng protector mga idol, madali siyang magasgas. Sayang naman. Spool installation naman tayo mga idol. Right side muna, then left side. Ayos na. Ikakapit ko na mga idol. Pang protection to para hindi magasgas ang tangke, kaya nilagyan ko ng tangpad. 2 weeks old pa lang pero marami ng gasgas ang tangke. Gamit ko ito araw-araw kaya hindi maiiwasan ang mga scratches. Medyo challenging itong ikabit kasi mahirap siyang tantayin. At mayayari ko na nga mga idol. Meron na si MT na panel gauge protector, tangpad at spool. Next vlog is paddocks ng luman. Salamat!